Grabe ka naman. Kukuwanan mo pa yung mga sahod nila. Napakalupit mo. At ito nga kay Boy Ungas, babanatan mo pa ng 50k. Talaga naman, napakalupit mo, boy. Alam mo, boy, sa totoo lang, noon, bulag na bulag kami sa'yo, kahit ako. Alam yan ng mga fans mo. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Andre TV. Please like and subscribe. JVitan Vlog, isiniwalat na nga ang kabahuan ni Boy Tapang. Talagang mainit na mainit ito na balita mga idol, sapagkat inilabas na nga ni JVitan ang mga kabahuan at ebidensya kung bakit nga ba nasabi ni JVitan Vlog at ni Idol Capeño ang nakakabigla na revelasyon. Samantala sobrang init na nga ng mga ulo ng mga netizen ngayon, sapagkat patuloy pa rin nilang ipinagtatanggol ang kanilang idol na si Boy Tapang. Samantala ang ating idol ng mga reactionist ay patuloy naman at may paninindigan na isusulong ang alam nilang tama at pinaninindigan ng mga inilabas na revelasyon. Kung mababalikan natin mga idol ay talaga nga namang sulit Boy Tapang kami. At kung mapapansin nyo mga idol, ang mga nakasubaybay kay Idol JVitan ay talaga nga namang nakikipagretrata nitong si JVitan sa mga nang-aapi sa ating idol na si Boy Tapang. Pinupuri at ipinagmamalaki itong si Boy Tapang ni Idol Capeño dahilan para sabihing solid katapang talaga ang mga reactionist na ito. Samantala sa ilang buwan na pagtatago at pagtitimpi ay hindi na nga mapigilan na umapaw ang kumukulong pagtitimpi. Kaya sa puntong ito mga idol ay isisiwalat na nga ni Idol Capeño ang mga kabahuan ni Idol Boy Tapang. Noong panahon mga idol na hindi pa nga nakakapasok si Idol Boy Ungas sa The Battle of YouTuber, at naglabas nga si Idol Makagago ng statement kung gusto nyo nga bang makalaro si Boy Ungas sa The Battle of YouTuber, at talagang namang marami ang hindi makapagantay dito dahil ang Street Fighter ay lalaban sa The Battle of YouTuber boxing match, ang suntukan ng mga sikat. Samantala mga idol, sa puntong iyon ay saka lang ni Boy Tapang napansin itong si Boy Ungas at nireplyan ng mga messages ni Idol Boy Ungas. Pero nakakagulat mga idol ang mga conversation na nabuo, sapagkat tila may offering na isiniwala itong si Boy Tapang. Sa puntong iyon mga idol ay si Boy Tapang nga ang inaasahang leader ni Idol Makagago ng Team Visayas. Kaya naman tila sinasamantala ni Idol Boy Tapang ang mga kaganap na lamangan itong si Boy Ungas. Kaya naman nag-offer itong si Idol Boy Tapang ng 50,000 pesos dito sa ating idol na si Boy Ungas. Kaya ito ang napakalaking revelasyon mga idol na nakakagulat, dahil alam naman natin mga idol na mahigit 100,000 hanggang 50,000 ang talent fee ng mga naglalaro sa The Battle of YouTuber. Kaya bakit bibigyan ito ni Idol Boy Tapang itong si Boy Ungas ng 50,000 pesos? Gayon hindi na dapat niya sabihin iyon. Samantala may inilabas nga si Idol JVitan Vlog na conversation na nagmula sa ating idol na si Boy Ungas. Panoorin natin ang video na ito. I-reveal na natin lahat ng baho nga nito ni Boy Tapang. At dito nga mga Capeño, kausap niya mismo etong si Boy Ungas, at ito yung panahon na bago pa lang pumunta si Boy Ungas sa Battle of YouTuber. At dito nga mga Capeño, doon sa kabilang vlog ko, talagang walang naniniwala, dahil syempre alam naman natin na malakas talaga to sa tao si Boy Tapang, at bait na bait ang mga tao dito. At alam naman natin yan na ang ganda ng imahe niya sa camera, at talagang lahat ng tao paniwalang paniwala sa'yo, boy. Napakagaling mo talaga, boy, at lahat talaga napaikot mo talaga. Pero dito hindi ka talaga lulusot, dahil lahat ng ebidensya na pwede kong ilabas, ilalabas ko talaga, boy. Kaya wag ka mag-alala, boy, umpisa pa lang to. Marami nagsasabi dyan na hindi naman kita kilala. Bakit kita sisirain? Yun nga ang tanong ko rin bakit nga ba kita sisirain? Hindi ba dahil sa kagagawan mo? Ikaw lang naman ang gumawa niyan Dahil ang mga source ko, puro dyan din sa paligid mo. Puro taga-alkoy. Isipin mo yung kasamahan mo na. Nakikita pa yung ugali mo kung anong meron ka. At hindi lang yun. Ang dami pa nilang nireveal sa amin mga reactionist. At sinabi rin nila na talagang ikaw daw pala kumukuha ka pa ng 50% sa sahod nila. Talaga naman ang galing mo Kung talagang tumutulong ka sa tao, hindi mo nakukuhanan ng 50% ang mga kapwa mo. Dahil alam mo naman na malaki na ang kinikita mo sa YouTube. Hindi mo na kailangan ng pera. Kung talagang bukal sa loob mo ang pagtulong, hindi mo dapat ginagawa yan sa kapwa mo. Lalo na pag malapit na malapit sa'yo. Grabe ka naman. Kukuhanan mo pa yung mga sahod nila. Napakalupit mo. At ito nga kay Boy Ungas, babanatan mo pa ng 50k. Talaga naman, napakalupit mo, boy. Alam mo, boy, sa totoo lang, noon, bulag na bulag kami sa'yo, kahit ako. Alam yan ng mga fans mo, na solid ako sa'yo, at talagang sa'yo kami nakasuporta. At wala akong pakialam kung ano ang sasabihin mo. Dahil alam ko,
yung mga pinapakawalan mo ngayon, mga bata mo rin. Talagang ulol ka. Ngayon, magkakalabasan tayo ng baho. Ito sinasabi ko sa'yo. Ito mga kapenyo, basahin natin. Itong usapan nila ni Boy Ungas at ni Boy Tapang. Tignan nyo mga kapenyo kung gaano katuso etong si Boy Tapang dito. Sabi niya, sige bro, update lang kung ano plan mo. Pag ikaw makasama ko bro, wala ba yung kapalit? Bali ang sabi mo ko, diba, Battle of YouTuber lang ang magagastos. Bali kasama lang tayo bro doon, pero iba mga kalaban natin. Walang kapalit ang pagsama natin. Ang pagtulong ko sa'yo, yun yung pinakilala kita kay Makagago. Wow ha, ang galing mo ha. Talagang ikaw ang nagpakilala kay Makagago. Ang lupit mo boy. Magkasama tayo papunta sa Manila. Ako ang binigyan ng lakas ni Makagago na dalhin ka sa Manila. Oh, galing! Ang galing, dinala mo nga talaga sa Maynila dahil nga nauna na doon si Cons ng Bayan at yung kapatid niya. Ang galing mo, dinala mo talaga. Bakit ako hihingi ng kapalit sa pagtulong ko sa iyo? Talent fee mo yon. Kaya ko naman kitain yon bro. Tinutulungan lang kita. Ang galing. Ang galing talaga nito mga kapenyo, no? Rahabe ang pagtulong mo. Sobrang bait na bait talaga kami sa'yo. Ang galing ng pagtulong mo talaga. Lodi ka talaga ng lahat. At dito mga kapenyo, basahin pa natin yung kanyang pagtulong na sinasabi. At sabi dito sa kanya ni Boy Ungas, bali ikaw ang hahawak sa akin. Parang ganon bro. Oops! Nag-delete. Nag-delete ha. Ayan, nakikita nyo mga kapenyo. Ronnie unsent a message. So talagang maingat si Buboy, talagang ayaw niya na mabunyag nga siya ng mga tao at kung anong ugali meron siya. At ito pa sinabi niya, ito na yung chance mo, makilala ka ng mga tao at ng YouTuber. Dahil dito sa Battle of YouTuber, ops, dinilit ulit. Dinilit ulit. Mautak talaga si Buboy. Sige, bro, update lang kung ano plan mo. At eto na mga kapengyo. Sabi naman sa kanya ni Boy Ungas, wait lang bro. Okay bro, chat ko na lang, sabi ni Buboy. At dinilit ulit. After delete, nagsabi na naman to si Boy Ungas na sino makakalabang ko? Wala pa. Antayin mo na lang yung update. Ang talent fee mo bro is 50,000. Wow ha! Ang lupit mo boy! Ikaw na ang nagbibigay ng talent fee. Abaya kalain mo, sabi mo kanina sa chat mo, ang pagtulong talagang binibigay yan, hindi walang kapalit yan. Bakit dito parang ikaw ata ang nag-offer ng 50k? Di ba ang sahod sa Battle of YouTuber nasa 100 to 150,000? Saan napunta yung iba? Di niya. Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Ipagtatanggol nyo pa ba ang idol nyo na nanglalamang ng tao? At patuloy pa rin ba kayo sa pag-support sa taong hindi nga kayo pinapansin kahit sa comment section lang? Mag-comment lang. At hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.